Buti mayas ako may muntag ka ninyo, Idol Oginday. Mayong buntag. Labi na sa mga suking tigpaminaw o suking tindahan ng inyong programang Mga sa kinabuhi. gusto lang ako i-share ang akong kasinatian. Ako na si Abner. Pero normal ko. Girlfriend ako si Crystal. Bukalista na mo sa mong banda. Ako naman, ako ang drummer sa mong banda. Nalibay ko pag-ayo nga makita siya ga-improve every now and then sa mong mga gigs. Nagatugtog mi din ni Davao. Yes, People's Park, yes, Central Park, sa Times Beach, sa Takpanabi. Usay magtugtog mi na sa may bangkal. O bisang asa pa. And then one day, she decided to join a competition. A singing competition. Paano ko naman ulan na dito na magsugod? Ang gapiw takong kinabuhi. Babe. Oh. Kalit na magagani sa kong building house. Ang muta, uy, nilinya, oroy, ang muta, uy. Babe, pwede ka kamata. Sabi ka gabi, matay gabi. Sir Ice, mong guba. Pag surprise ka, sa'yo, ingon sila, ingon ako lulang. Tabal, surprise ko nung kay ihi na lang. Bibi, ihian, babe. Ayaw, lagi. Okay, dita. Alam ka, mamamamugay. Maray, tambala ka na mag-ihi daw. Babe. Ganun na mga kadri, babe. Ako isulti ni mo ba? Munsa mo ka na. Wala ka sa ko, ha? Unsay. Kabalo ba kami sa wakalimutan, ha? Idaog ko ka. Idawat ako sa kongkuan, hindi pa auditionan. Naka-G ka, nagkuan ko ba, nag-audition ba ko kugag singing competition. Naroon ko sa Manila. Nabungol ba yung ako? Nabungol ba siya? Drummer na ba tani siya? Tama ba ito kong pandungog nga? Pato kong Manila? May tama ka! Apan mo, kung saan mo ganito? Babe, kabalo ka. Muna itong future na to. Opportunity na nato ni. Pa, di ka malipay rin mong uyab lalo sa Manila. Naunay ko dito di ay. Saan ka? Anong wala mong ka nagsulti sa ko nga nag-apili kang Surprise! audition? Uy, surprise! Kailan kang surprise, babe? Saan ka? Uy, di ba niya kasabot ang surprise ba? Supportahin biya ko, ha? Ay, sige basta ikaw. Supportahan di ka, bantay bitaw kag... Babe. Basta wala'y mausab, ha? Babe, promise, wala mausab. Joy mausab, okay? Bantay jud ka. Lagi! I love you, sa. Babe. Bahala ko. Kasi ko tagliyaw, babe. Alokan. Sama na, babe.
Sigawan niyo kayo kung mag-ayaw ni mo, babe, ma. Sige, sige lang, Vincent. Lagi ka tanawin noon, talaga sa CCTV yun. Putot pa kakaayo, itong pagkaw niya pag umalo. O wala kay pulo ba? Pagkilain na tanawin. Ay, sige lang, Ina hilak na niya. lang, babe, nga bakukang ko for sure. Ayaw ang sige ko lang. Kaya lagi sige hilak. Ayaw ba? Kita ka na secure yung anak ko kayo. Bayot yung secure anak ko eh. Kasi baka, ikaw ko, is Ginal Saro. Ay, si Kusing tanaw si Mua, oh. Baby, kamu juga kebakaran di mo, Ikaw ba, baby, baby? Hindi mo gas, baby, sabi si RB. Ikaw ba? Ay, sige lang, laki, mauwaw tabang. Kung sige, magagawan. Ikaw mo kukunin mo, magbago ka ba? Hindi ka ba tumag Manila? Daga na makaglaki dito. Ani, paminaw. Bago pinakupin ako, kasahon ako din, pangpuyo. Biba. Wayo lagi ka, da. Please, ay lagayon, good. Kaya na lang na. Sumutahin ko, ha? Sayang kaayo na yung opportunity, babe. Palo ba ka, anak, babe, ha? Promise ha, dili ka magbago ha. Promise, babe, hindi ko magbago, babe. Promise ha. Di laki, promise. Sige ka magbago, basig. Sige ka, banda biya ka, babe. Grammar biya ka, basig. Imong bulan-bulan na lang ilang mga kasing-kasing diri. Hindi lagi, babe. Bantay ka mamiyak ka, biba. Bantay biya ka, ha? Okay, tawag na ko. Sinyasan ko sa kuano. Yung announcer, tawag ka na, babe. Sige, babangkay nga. Ay, dito Sina? ka sa Manila ha. Ay, gitawad ng ano, gitawad ng signboard sa plano. Babe, may ayaw dito, babe ha. Ikaw po diri, babe. Mwah. Anugon niya ba, good? Kristal ba? Skanarabs Crystal. Tama ko na gid brother. Kita na ka Channel 69. Belum ya kaya akong favorite channel gid. Siya nga, brother, pero sige lang. Wala gisayangan lagi. Akong favorite wife na ko si Pancha lingaw kay siya. Ano mo man yung magpapil mong favorite wife, brad? Isa to? Sa Dina? di na malatang pen. Ano mo ni apel to? Nagkanta naman siya sa kong kasing-kasing. Dayan na to, pareho lang mo favorite wife sa kong amigo nga si... Ano na? Dayan to yun. Parang pakyas na to sila. Siya nga, higit ba day? Brad! Di lang, Brad! Saan naman, Brad? Ano yung gina, Brad? Sige lang, brad, basta pag kuha na ni Pon, pag uli ni Crystal, mag-celebrate na, brad. Sige, Brad. Ni Crystal, eh. Ay, problema, Brad! Brad! Brad, ah? Sige, Brad! Brad, hindi ko pumunta na, Brad, Brad. Ano man? Takan ko si Crystal, Brad, na ini ko na, Brad. Ni ko na, Brad. Ni kagumkum na, Brad. Grabe si Crystal, Brad, no? Ni Guli ato, kasahon niya ito ba? Sa inyo, Brad. Uli, tugma, brad. Mas sige mo, Brad, ba? Di ka gwapo, Brad. Gwapa kayo mo didang. Brad, kung siya ang Crystal, ako tong bula sa Crystal, brad. Takling ka gina, Brad, eh. Gaya, ay, asa na mga to? Excited na kayo makitaan siya ba? The airplane has arrived. Thank you. Matalo na ko ng sikyo nga tiguang. Nong! Chip! Ay,
Masyado na. Mao nang aeroplano gigag kwantip. Giganog si Gaboy. Magsulat, masana signboard na. Manila din nagikan din. Sa ba ito? Ay, suporta na si Kyo. Kanang dako kaya, kanang bayot na si Kyo, ha? Asa na, Chip? Kana si JJ. JJ. Ano, Chip? Padako-dako singong bayot tinda ko. Sabi na. Brad, mo nang gigag Manila ng aeroplano, Brad? Hindi uno. Chay, hindi uno. Baka na lang tingula ko hindi uno. Hindi uno. Wala man eh. Sa mani, Aerofield Express. Si Bupak na nung. Wala may hindi uno, Brad, ng aeroplano, Brad. Mabutunsa. Kasurikam mo, Brad. Kasurikam. Sige silang. Wala to na lang ako, ha? Sige, Brad. Brad, kiss ko ba, Brad? Sure, ay. Brad, hilang, Brad. Mangiig ka. Hilang, no? Babe! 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 Ano na ka? Babe! Congrats! Malang second quarter lang ka, bro. Ano ni sundo mga dre? Ano ni sundo mga? Anong gisapot mga... Babe, Sabay din sa puton. Pero kang aeroplano mong isakyan, katong tinisbig saging na. Ako tayo bugbuan kayo lupad. bandong Huwag kang na. pag-importahan. Laing kayo din kaginawa pag mo doon sa kawalangan. Muro na nagbaw. Nakarbong ka kayo kung buhok. Naka-planet of the Apes ka, babe. Ay, ano na ama? Ano na susunod ka na Anong gisapot man ka? Tumisala na ako. Ikaw pa. Kalimutan ko si pangalan. Babe, anak ka, babe. Abnormal kang dako. Ah, Ay pagbati. Ay na padayon. pasabot din mo. Undangon na nato ni. Ha? Undangon na nato ni. Bungol ka. Kasabot ka. Apan nga, no, sumisala na ako. Wakay sala. I don't like you na. Ha? Bulang na ta. Tama na. Hawalya! Di ka na. Bye! Crystal! Bye! Gabi kay Bay, ang iyang gibuhat Bay. ko, Bay, magbigyan ni Mayo, Sakti Bay, na ba? lang na bay. Naihag ko baby. Tingnan ang hubog na lang mga... Parang kasabot na lang. Hinang pagod ba? Tanawa ng... Bay, Ha? tanawa, Bay, kanibayan na, ma'am. Bay, tanawa na. Gabi, tuktok, yung pagdadri, huwag yun dyan na hulaws ko, Bay. Bay, si Bay kabanda. Biyahin na niya sa unang tamang kayo. Pero hindi naman siya matugtog sa mong banda, Bay. Bay, hindi yan nakadina. Kaya gibulagan nga ni kakasabot kag bulag, bay. Kasuya kayo, Bay. Tama ba yun? Baka ko tingog ba yun? Makes you happy. It can't be that Bay, tama, siksik kayo, bay. Bay, kanibayan ni, ba? Ligid kayo, bay. Bay, mahal ko yung bayanan ni. Nga naman, Sabi kaya na pa kanya lab. nagaglaki dito, iya akong alisdan. Bay, grabe kay sakit kayo, Bay. Grabe kayo, Bay. Ay, tama na, bay. Ano, bay? Lawatan na lang sa Ay, mga mo na, bay. Soy. Ay, grabe kayo ni Bay, bayaran. ulo to, bay. Kasapan ka ng... Bay, okay labot. Technician diya, na technician diya. Kasapan ka ng technician diya. Okay labot, Bay. Kuha Saka ka nga. ng lulo anghel. Kuha nga yung isa na. Ay, kuha luka.
Ha? Ayo. Brad. Bay, mahakin ako ni Bayala. Bay, nga nagingani mangguniya, bay. Kuya, saan na nga? Wala naman tala, Brad. Sakit kayo, bay. Brad, wala naman lang. Saan naman, di naman ka na dawaton. Dawaton naman may kabutan nga wala mo, na, Brad. Hindi ko kadawat, bay. Bay, wala kita magbuwatan na, bay. Hindi ko kadawat, bay. It can't be that bad. If it makes you happy, then what the hell Buhi ko, bay. Buhi ko, bay. Bay, huwag na kayo kabayo. Stal! Stal! Ay, anong nakakadiri? Stal! Ako ay mga ipakadiri, bubugubog pa ka, ano, para matagat ka, ha? Stal! Saluha ko ba? Sila, sir, huwag kayo sala. Isulti at ka magulang na tatawa na. Ano makikulang Kaya ka nakuya ko na asko, ah? Wala mo ko ibuhat. Tama na! Hawas mo tumpangan. Hawa! Uwaw lang ka, ha? Hawa! Hawa! Stal! Bay! Hawa! Bay! Buhi ko, bay. Bay, Bay, hindi pwede, bay. Hindi pwede, bay. Bay, hubog na kayo kabayo. Imong pantalon, no? Usos na kayo, bre. Bay! Buhi ko, bay. Bay, bay ba? feel it